It was at this moment that he knew he fucked up. Matigas. So, warap mga Aji, no? So, alam nyo naman mga Aji, or hindi nyo pa pala alam, malalaman nyo pa lang, no? Napanalo na naman tayo ng 36k kagabi. So, ang trip ko ngayon, dahil panalo ako mga Aji, bibili ako ng maraming sili, no? So, kung sino makakain ng 100 sili, kung gusto niya, kung i-accept niya yung challenge natin, is bibigyan ko ng 1,000, no? Pero kung hindi niya naman matapos yung challenge na yun, baka bibigyan ko ng consolation prize. Kung sino lang naman yung gusto, no? Hindi ko pipilitin yung tao mga Aji kasi pandemic ngayon. Kung sino lang yung matatag, baka pupunta ako sa mga tricycle driver mamaya. Or so kung sino yung nasa kalsada, no? So kung gusto nila yung challenge na yun, sige, pagtitripan natin mga Aji. So, pala no, sa mga hindi pa nakapag-register sa link ko. So nandito yun, nasa pin comment yung link. And ito yung mga winnings namin kagabi. So 28 fights yan, no? So 4 na beses lang kami natalo. So tayong sumisipat niyan. Kaya kung gusto nyo lumaki yung pera nyo, sumabay kayo sa akin, pwede yan mga Aji, register kayo sa link ko. Walang problema yan, sasali ko kayo. Hindi nyo na kailangan sumipat mga Aji, sasabay lang kayo sa akin, magkakapera kayo ng malaki. So sa mga a-accept pala ng challenge na to, no, huwag kayong magkaalmoranas. Or sana hindi kayong magkaalmoranas mga Aji. Pero matigas talaga ang susubok na ito. 100 na sili. Yung labuyo, yung maliliit mga Aji, yun napakaangang nun, no. Kung ako siguro kakain nun, baka kaya ko lang mga 20 na tuloy-tuloy. Pero yung ko lang kung kaya nila yung 100, masyadong masakit yun. Pagdating ng bahay mga Aji, good luck, almorana. So tara, try natin kung may kakasanon, no. Ito mga Aji, no, pakita ko lang sa inyo. Ito harap lang to ng area namin, ha. So doon kami banda, oh. Doon kami banda, doon banda. Tapos ito yung area no, no. Puro prutasan yan, no, napakadaming prutas niyan. So yun, daming durian, no. So ganito yung lifestyle dito mga Aji, kaya talagang umuwi ako ng Mindanao, no. Kasi yung ganitong ginagawa nila dito mga Aji, magaan yung buhay dito, hindi tulad dun sa Manila ngayon na grabe, napakadami ng may COVID, no. Sa ang hirap kumilos dun, parang lahat ng pwedeng kasuhan ka, kakasuhan ka nila. So dito lang tayo mga Aji kasi chill mode lang tayo, no. Alam kung kakayanin nila yung sili kasi malalaki, no. So baka gawin ko isang bandil-bandil lang sili kung kaya nila. Pero kung may kumasa doon mga Aji, bibigyan ko na 1,000. Bibigyan natin maya-maya lang, no. So bigyan mo na akong prutas ng ilang. So, what's up mga Aji, no? So, nandito na kami sa target area natin. Talyer to, no? So, kahit tama na nagiging dyan. Yan sa kabila na yan, talyer yan. So, kasi ganito mga Aji. Kanina nagkot-ikot ako dito sa amin, no? So, isip ko, may mga pera naman yung nasa syudad, no? Dito tayo sa may gilid-gilid lang. So, ito mga Aji, nabilang ko na to. Almost nasa 15 pieces, no? To 20. Grabe, hanghang putang. Pag naubos nyo to, bibigyan ko sa 200 pesos. Pero pag kaya niyang ubusin yung 5 bundle ng sili, bibigyan ko siya ng 1,000. So tatanungin natin mga Aji kung sinong matapang sa kanila na kakasa sa challenge natin. Tara, ewan ko, mani lang to. Ito mga Aji, sampulan ko. Hindi ko alam kung gaano kaanghang to, pero titikman ko mga Aji. Pero tingin ko maanghang nyo. Putang kanina. Tingin ko maanghang to. Titikman ko muna kasi mamaya hindi pala ganun kaanghang. At this moment that he knew he fucked up.
Wala pa naman kami tubig, no? Pero hindi, goods to mga kaji. Ang ano talaga, kahit ito lang to, kahit ito lang mga kaji. Tingnan natin mga kaji to. Yung isang ganito, pag naubos nyo sir, ito isang ganito bigyan kita ng 200. Pero pag kaya mong umubos ng 5 na ganito, o kahit ito lang 4, boss, bigyan kita 1,000. Oo, ito boss dito yung pera mo boss. Meanwhile. Oo, hindi kaya boss. Kaya mga kadya, sabi ko dalawa lang, 1,000. Isang plastic 500. Hindi talaga. Ikaw boss, dalawang plastic lang boss, 1,000. Kaya, di natin mapili sila bossing. Good boss good. Ewan ko lang mga kadya, nangangayaw sila. Di nila kaya. Pero tinikman ko rin kanina. Kalahati pa lang talagang tatamaan ka na. Ito. Baka dito may matigas na dito. Hey boss. Pero may challenge ako sa inyo boss. Naman boss. Sino pinakamatapang ninyo boss? Sino lang? Isa lang. Sino may gusto? Sino matapang? Randy! Sino matapang? May pira mo lang 1,000. Ikaw yung tinuro ng mga kasamahan mo, boss, matapang ha. Diba? Ito boss ha. Hindi, ito boss, ang dalis ko. Kasi nangayaw yung doon, ayaw nila, hindi nila kaya. Ito matapang. Ito boss, panalo kasi ako ng 36,000 kagabi, nagsasabong international ako. Gagambino PH boss sa YouTube. Pag naubos mo to boss, may 500 ka. Basta nguyain mo lang. Pag dalawa boss, may 1,000 ka. Nguyain? Nguyain? Kainin mo talaga, wag mo lang lunukin boss, para wala lang dayaan. Usapin mo talaga. Yung ganito lang. May gatas naman ako dito boss, wag kang magkalala boss. Amuyin mo muna boss, huwag mo nang kainin. Amuyin mo lang. Kaya yan, tingin ko kaya mo yan boss. May gatas dito, kaya yan. Video! Yan lang ito ko pinakamatapang sabi ko. Ano boss? Kasama boss? Ano nyo? Ito na mga kadya, may kakasama mga kadya. Kasa ka boss, kasa ka. Dapat maubos mo sa, wag mo na boss, sabihin mo lang pag okay na. Bite. Tagalin mo shades mo boss, tagalin mo shades mo boss, kasi pakilala kita. Pinakamatapang dito. Sige. Ito lang mga kadya. Ito pinakamatapang sa mga tricycle driver dito. First name mo boss, first name mo. Sige, tanggalin mo na boss, tanggalin mo na yung mga Randy yan ha. Yan ang pasaporte na eh. Kala mo si Nining na pasaporte. Sa flower. Idilin, pasaporte. Pinsan. Sawa ng tipa ko yun, so pinsan. Pinsan din nila. Pinsan nila to. Ang palag nila ikit dito. So ito mga kadya, patapang lang masa. Isin niya muna mga kadya, tingin ko kaya niya to. Tuloy-tuloy ang kain mo ba? Tuloy-tuloy. Huwag lang isahan boss, at least mga 3 beses lang na maramihan. Wala problema yun. Ito mga kadya, kinain ko rin yung isa niya kanina, medyo mangang yan. Okay, game. Sige, game. Diretso, lunok! Pusa! Diretso! Boss, kaya na boss, pakita mo boss sa video. Kinakain na. Wala kang. Kaya na idol yan. Bakal. Kaya. Preparang gatas. Preparang gatas. Sinaibigan ka ron. Preparang gatas. 500! Utahin na. Bossing! Sapa. Para isa ko. Boss, baka mo na. Mabakay pa na. He fucked up. Alam mo masasabi mo sa tumakbo na mga kadya. Meron ba? Kaya na yun. Tumakbo na.
Hindi okay lang, at least may gatas naman yung mga kaji, mawawala ka agad yun. So, ano lang, mabilis lang yun, wala na yun. So, matigas. Nakatak mo lang. Mamaya! Di na rin ayaw magpa-video ng idol natin ng kaji mo. Ay! Magkano lahat, boss? Oo. Magkano lahat? Yung nakandito lang sa harapan. Sige, kumuha kayo, boss. Kumuha kayo, sige. Oo, yan, lahat yan. Sige. Wala yan. Thank you, boss. Ha? Lagi daw. Okay lang yun, may gatas man. Ayun. So, yun mga adino, libre na lang natin sila dito, yung mga tricycle. Mga tropa natin na mga taga-Takurong yan, ha? Wala. Salamat po. Oh, sige, ako magbayad yan. Boss, okay na? Ito mga adya, kasi isa lang yung challenger natin talaga kumasa. Boss, gawin na natin 1,000. Oh, boss, talaga mo, boss. Wow! Ito lang matapang na kumasa mga adya. Isa nga dito. Gusto mo, boss, ha? Kaya? Isang plastic? Oo. 500? 500 lang! 1,000 yaw? Hindi, kasi sama lang kasi gumusto eh. Oo. Una. Ginalo, ilan si boss? Boss, anong masasabi mo, boss? Una. Anghang. Oh, 500 boss. May gatas. Oh, may gatas pa dito. Oh. Para diretso mawala. Ito boss nga, ito mga ati. Gumugusto. Awani. Awani yung mga ano niya boss. Patay kang huwag ka kanon. Awani yung mga ano. Oh, ayan, may gatas oh. Oh, 1,500 na. Isa ka sako. Gusto niya rin mga ati. Huwag ka tumakbo boss ha, para makita ang theory mo. Ito mga kadya, may isa pa ulit na gusto kumasa. Vlogger. First name mo, bossing? Archie. Yan ang matigas na toda ng Takurong yan, Takurong City. Matigas na toda. Boss, kuha kayo ng mirinda, boss. Ako magbayad. Kasi, Bilang lang kay boss, i-happy lang, boss ha. Boss, i-happy lang. Bilangin mo lang, boss. Init. Oo, walang problema. Ito na lang gawin natin mga kaya ni Edel to. Hindi ko kaya na eh. Ha? Hindi ko kaya. Basta ito ang kasunduan, bossing ha. Pag naubos mo yan, bossing, rekta 500. Pag hindi mo naubos, bossing, kahit may maano ka na isa, yan. Wala kang papanalunan, bossing, kaya dapat ubusin mo yan. Si Idol! Ito si Idol, matigas, Archie! Matigas! Kita mo, diretsuhan na, at least kalahatiin mo lang, hindi yung isahan na. Hindi, tatlo. May mo gini. Hindi mo yung karon lang. Oo, katulad yung kanina kay Angel mo. O, game na. O, sige. Diretso, boss. Sige, diretso, boss. Para hindi ka mano. Pakita mo bibig, boss. Pakita mo bibig. O, yan na. Inusap niya. O, yan, mga kaji. Matigas to. Sige, boy. Usap mo. Domani lang ba? Oh, boss. Ano pakiramdam mo na? Pagkakita ka lang. Okay. Okay ba, boss? Okay. Hindi, yung gatas, boss. Gatas diretso. Gatas diretso, boss. Boss, ano mo nang masasabi mo, boss? Okay tayo. Boss. Okay tayo. Boss. Okay tayo. Inom, diretso. So, yung mga kadya. Kaya. Matigas. So, ito mga kadya. 500 lang yung usapan namin, pero gawin na natin ng 1,000. So, yun lang mga kadya. Boss, good game, bossing. So, yung mga dito tayo. Halika kayo. Dito. So ito mga kadya, dalawa. Magkano kayo dito, boss? So, ito boss, first name mo, boss. Rande Pasaporte, pinsan pala nung tita ko to. Tapos si Idol, Archie Arayon. So, yun lang mga kachino. Tag 1,000 yan. Pakita nyo naman, boss, para sigurado na binigyan ko kayo. Ito, kumain sila nung isang pitas ng sili, no? Ganito. Binigyan ko sila ng tag 1,000. Oh, yan. Goods, boss. Goods. Thank you. Okay. Mga kaji. Iwanan lang kita ng 500, boss. Sakto na siguro. Ay, sobra na yan. Sobra na yan.